Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Iris. So for today's video, may gagawin ulit tayong bagong makeup look. Actually, hindi naman to bago. Pero para to sa mga tinatamad mag-makeup and gustong mabilisan lang ulit. Like ngayon, may pupuntahan kasi akong mabilis lang. Tapos, medyo tinatamad ako mag-makeup. So, this look is for you. And by the way, dun sa mga hindi pa nakakapanood ng previous video ko about dun sa pagpapagupit ko during quarantine season. Actually, it's MGCQ naman na dito. So, it means pa din ang lumabas. But with precautions. So, you might want to check my previous video. Ilalagay ko na lang yung link sa description box. Okay, let's start! I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my stand and go out of this world. Ayan, so naglagay mo tayo ng velcro para hindi magulo ang hair. Kasi alam mo na, bago ang hair. Start tayo with primer. So, kung napanood nyo yung mga ibang videos about makeup, may ligaw sa spray na primer or moisturizer. Kasi nga, para mas mabilis. So, ito, I'm using City Color na oil control na primer. So, ano siya, naka-spray na siya. Next na tayo is foundation. I will be using L'Oreal True Match Satin Smooth Liquid Foundation in the shade, N4. Yan. Yung skin type ko kasi is combination. So, hindi naman ako super oily. Medyo dry skin ako. Tapos, yung aking oil, nag-oil up ako banda sa T-zone. Then, after that, diretso na tayo sa concealer. So, I'm using iMagic Pro Professional Cosmetic Concealer and Corrector. So, sa under eyes, tas highlight on it. Next natin is, since mabilisan na nagmamadaling tayo magbe-bake. So, gagamit lang ako ng setting powder. I will be using AOA Studio Perfect setting powder. So, ito siya. In the shade Banana. Nalagay ko lang siya all over my face para ma-set na yung foundation. Diretso na tayo sa contour blush and highlights na subtle lang. So, I'm using this, yung pang everyday ko lang, EB Pro Chic Set. So, una muna tayo is contour. Ito lang, mabilis lang. And nose contour. Highlights sa ilong muna. Then, let's proceed sa kilay. Madali tayo. Gagamitan lang natin is pencil. So,
So, I will be using EB Advanced Eye Define na waterproof na eyeliner. Actually, eyeliner to na brown. Pero, pwede na rin siyang pangkilay. So, pag nagmamadali kasi, best talaga na retractable pencil yung gamitin para mas mabilis. Tayo ng kilay kasi gusto ko malinis ng kilay. So, bilisan lang din natin. Sa ilalim lang kasi. Okay naman yung sa taas. Pwede naman kung ano yung ginamit mo concealer kanina or kahit yung foundation para mas kakulay. Yun yung panglinis mo ng kilay. Pwede natin gamitin itong cheek set, EB Pro na cheek set. Yun na rin yung pang-eyeshadow natin para mas mabilis. Doon pa-post na akong init dito. Okay. So, since lang to, mabilisan, gamitin natin yung pinang blush natin kanina. Then, since light lang naman tong pang contour, gamitin natin siya pang contour ng eyes. Ito. Last is yung pang shimmer nito. Lagyan natin dito sa may gitna. Pang highlights. Balikan lang natin yung sa blush na ginamit. Meron dito. Si lady na liquid eyeliner. Drawingan mo lang ng mabilis yung eyes. Next is eyeliner. Ito, I'm using Wet n Wild na eyeliner. Then, eyelash curler. Maybelline Hyper Curl Volume Express. Then, last is yung ating lipstick. I'm using Maybelline na Spice For Me 370. Diba? Yan. Guys, this is my final look. Ayan. So, hindi na ako masyadong gumamit ng mga maraming product. Yung kung napansin nyo sa eyeshadow, yung set na lang din yung ginamit ko. Yung kung ano ginamit ko pang blush, pang contour, and pang highlights, yun na lang din yung ginamit ko sa eyes ko para mabilis. If you like this video, please like, share, and subscribe. And please follow me on my social media accounts, which is IrisLlove at Facebook and Instagram. Yun lang. Thank you so much for watching, guys. See you in my next video. Bye!